She tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. So, ayun na nga mga waray upay, ito na yung part 3 ganap ng birthday ko. At syempre, nasa Mega Mall pa rin tayo. Punta tayo ng 3rd floor para maghanap ng pwede nating makainan. At ito na nga nakita ko yung Dad's World Buffet na meron silang promo na free yung my birthday kahit dalawa lang kayo. Yung full paying yung isa. Sa halagang 900, basta 900 something yun mga waray upay. So, dahil mura na dito mga waray upay, nag-decide ako na dito na lang kami magdi-dinner. Pero bago yan, mag-ikot-ikot muna kami sa mall. At ito na nga nakita ko na naman yung favorite milk tea ko, pero hindi muna ako bibili ngayon kasi nga magbo-buffet kami mamaya. At ayan yung mag-ama, hindi na makapaghiwalay. Ayan, kinakausap na siya ng anak niya na maglalaro daw siya mamaya sa baba after namin mag-dinner. Dahil nga minsan lang namin to ilabas, syempre pagbibigyan namin maglalaro siya mamaya sa time zone. So ayun na nga mga waray upay, hindi na kami nag-ikot ng matagal sa mall kasi naisip namin 8:30 pala ang last call sa buffet. At dahil 6 PM na